Ako ba'y nakikilala ninyo? Yan po ang malakas na sinabi ni Jesus sa templo sa kabila ng mga nagbubulong-bulungan sa paligid niya. Na may iba nagsasabi, ay baka nakilala na ng mga pareseyo na siya nga ang misiyas. May iba naman nagsasabi na, ay, hindi naman natin alam kung sa nanggaling ang misiyas. Eh, kilala natin siya eh dalawang magkaibang pagkaintindi. Pero sa kay Jesus, at pag si Jesus ang nagsalita, lahat ng pag-aalinlangan, lahat ng pagdadalawang isip, ay kanyang itinutuwid. Lahat ng mga tilay, kuro-kuro sa tabi, itinutuwid ni Jesus para mapahayag niya at mapakilala niya kung sino talaga siya. Hindi ba sa isang ugnayan, mahalaga din ang pagkakilala? Bago magsimula ang pagkakaibigan, nagsisimula ito sa pagkakilala sa bawat isa. Ayong kumare mo, nagsimpano kayo naging magkumare. Eh! Nagsimula kayo sa pagkakilala sa bawat isa. Aalamin mo yung pangalan niya, aalamin mo saan siya nakatira, alam-alam mo kung ilan ang anak niya, may asawa ba siya o wala. At dahan-dahan sa paglalim ng pagkilala niyo sa bawat isa, lumalalim din ng ugnayan ninyo bilang magkakaibigan. Ganon din naman sa buhay mag-asawa, hindi ba? nagsimula sa pagtanong, ano ang pangalan mo? Tapos ang kasunod niyan, anong number mo? Ang sinagot sa'yo, number one, nako, umalis ka na. Iba ang sinagot. Pero bawat og na yan, ay nagsisimula sa, sa pagkakilala. At ang ating ugnayan din sa Diyos ay nagsisimula sa ating pagkilala sa Diyos. Marahil lang iba sa atin dito nagsimula ang debosyon dahil may nagpakilala sa atin kay Jesus na sarreno. May isang kaibigan na kay sa atin, sinamahan tayo lalo-lalo na sa mga panahon na tayo'y baksak na baksak na. Sinamahan tayo at sinabi, Halika, pupunta ako ng Kiapo, sumama ka sa akin. Tapos meron kang instant tour guide, tuturo sa ito, kasama ka sa pahalik. At sabihin, o oh, magdasal tayo. At simula noon, bumabalik-balik ka na rito. Nagsimula sa isang pagkilala at pagpapakilala. Marahil ang iba dito nagkaroon ng debosyon sa mahal na pong Jesus Nazareno dahil pinakilala ng magulang. Sinasama ng tatay, panagsisimba o ng nanay. Kaya habang at siya'y lumaki na, may sarili ng pamilya, pumupunta pa rin sa kiyapo dahil nagsimula ito sa pagpapakilala ng kanyang magulang kay Jesus na Sareno, At hindi ba nagsisimula sa ganun eh? At sa ating patuloy na pagbabalik, sa ating patuloy na pagdarasal at pakikinig sa salita ng Diyos, mas nakikilala natin sino si Jesus na sa reno. Nagiging mahalaga siya sa buhay natin, kaya tayo balik ng balik, dahil natagpuan natin at nakilala natin si Jesus. Nakilala natin sino siya, ano ang kanyang aral at turo, at ito ang nagdala sa atin tungo sa malalim, na pananampalataya sa Kanya. Kaya maganda rin no, sa panahong ito at paglalakbay natin sa panahong ito ng kwaresma, ay patuloy tayong inaanyayahan na kilalanin si Jesus. Kilalanin ang kanyang aral at turo. Kilalanin si Jesus sa pamamagitan ng kanyang mga pagpapahayag. At nang sa ganon, madala tayo sa malalim na pananampalataya at pagkilala sa Kanya. Sa ating Ibanghelyo, at kung babasahin po natin ang Ibanghelyo ng mga nakaraang araw, si Jesus po ay nagpapakilala. Ipinapakilala niya ang Kanyang sarili sa mga nakikinig sa Kanya. Kaso nga lang, ang problema sa kabila ng pagpapakilala niya, hindi pa rin sila naniwala sa Kanya. Sana tayo din bilang Kristiyano, hindi ganoon. Nang pag ang si Jesus na sa reno ay nagpapakilala sa atin, taimtim tayong nakikinig sa Kanya, ta taimtim tayong na naniniwala sa Kanya at nakikinig, nang sa gayon, ang ating ugnayan sa Kanya ay patuloy na lumalim makilala si Jesus. At ang paglalakbay natin sa panahon ng kwaresma, ito ang hilingin natin sa Panginoon. Pwede natin hilingin sa Kanya, Panginoon, aking dalangin, patuloy kitang makilala. Nang sa gayon, ang aking pananampalataya sa iyo ay mas lalong lumalim ang aking tiwala sa iyo ay mas lalong tumibay. Gusto nating makilala sino si Jesus. Amen.